Rapeng utol po, tulungan niyo naman ako. Wala naman nakakatulong sa akin dito. Kayo lang ang inaasahan ko. Wala iba. Tulungan niyo naman ako. Rapid Tulfo, maawa ka naman sa akin. So, yun. Mga kwela, mga kabiyaya, puntahan natin si Nanay Flora, yung pinabahayan ni Boy Sardinas. Pinabahayan namin ni Boy Sardinas kung kamusta na. Ito na yung bahay niya ngayon, no? Yan, dati itong nakatira sa dun sa gilid ng kalsada doon, no? Nakapayang. Nanay! O, kamusta na? Ha? Wait lang, lagyan natin yung mic si Nanay para marinig natin yung yung kanyang boses, no? Lagyan natin ng mic. Opo. Yan si Nanay. Nanay, ba't parang hinang-hina ka? Kasi gusto, Ha? ganun talaga ako na. Nangihina ka na? Ba't grabe yung kalat ng bahay mo? Paano na? Ba't parang walang nag-aasikaso sa'yo dito? Wala nga anak. Walang nag-aasikaso. Wala kasi wala akong pera. Hindi kayo naasikaso kasi wala kang pera. Opo. Bah, Pag may pera ako, makakautos ka. Talababo. Ayun nga, oh. Walang sabon-sabon yan, sir. Kinukusuan ko lang. Sinampay ko na kay wala ako ibibihin. ito po yung pinabayan namin ni Boy Sardinas, guys. So dati siyang nandun sa may bangketa. Ngayon, ninilipat na namin siya dito para mas maayos. Eh kaso, ba't parang lalo katang ng hinanay? Hindi naman. Masama ko ba pangaramdam nyo ngayon? Hindi. Yung, Ha? hindi naman. Yung hindi lang ako kasi makalakad. Hindi ka makalakad? Opo. Oo nga, alam naman namin yan. Hindi nga po pala nakakalakad yun. Ito yung wheelchair niya, guys. Eh, nangyari sa'yo? Ba't parang hinang-hina ka? Hindi kasi ano manggagawain ko, anak? Ha? Ano manggagawain ko? Ano? Ano manggagawain ko? Hindi ka ba nila ginagala-gala? Hindi. Wala mang naghihila sa akin. Kung Wawa may naman pera ako, makapag-utos ka. Pag may pera, paano? Pag walang pera, Ay, hindi. Hindi ka makautos. hindi ka makakapag-utos. Kasi wala kang pera, Nay. Opo. Kawawa naman, oh. Eh, wala nga akong ulam, anak. Ayun, no, Wala kang ulam. may kanin ako. Oh. O kanin, tapos wala kang ulam. Opo. Hindi ka pa nananangalian. Sumubo-subo lang ako ng kanin. Ba't wala kang ulam? Di ka man lang nila binigyan ng ulam. Wala mang na nagluto. Grabe naman. Bakit hindi ka man lang binigyan ng ulam? Nag-iiwan si Boy Sardinas dito ng pangulam mo. Hindi, kasi linggo-linggo man si Boy pupunta rito. Ay, ang mahal, anak, ng pagkain. Oo, Tuwing bibili ako ng pagkain, kuminsan, mahigit 70 ang nga. pagkain. Diyan. Ay, yung pag-iupa mo pa sa utusan mo. Hindi ka utos dito. Wala kang kwarta. Wala kang kwarta. Wawa naman yung matanda. So sa mga hindi pa nakakapanood ng video ni Nanay, no? So bali may part 2 na po ata yun kasi ngayong araw namin nakita si Nanay, kinabukasan pinabahayan na agad namin kasi nasa payong lang siya. Oo, nasa payong lang siya nakatira sa gilid ng kalsada. So pinagawa namin siya ng ganito, guys. Ayan, para kahit paano maganda-ganda na yung bahay niya. Kaso
Eh, bakit ganito? Sobrang kalat. Tapos, si nanay parang inang-ina. Parang naligo ka na ho ba, nay? Hindi pa na, wala nga tubig. Walang tubig. Opo. Ano pa naman yan? Pag may pera ako, magpapaigib ako. Eh, syempre, na-busy din kami ni Sardinas, kaya hindi ito napuntahan. Kaya nga, sabi ko, si Boy, hindi ko na nakita. Sabi ko, kasi may sakit ang tatay noon, nasa Oo, kakalabas lang sa ospital. Nasa San Mateo, salamat naman, gumaling. Kakalabas lang ng ospital ng tatay niya. Kaya hindi kayo napuntahan Sabi dito. ko, si Boy, nandoon yun sa tatay niya sa San Mateo kasi may sakit yung tatay niya. Sana gumaling lang tatay niya. Nakapunta na yun si Boy dito. Kawawa naman yung matanda, oh. Nagumagahan na kayo. Subo-subo lang, wala mga ulam. Walang ulam. Ulam ang nagluluto sa baba. Kasi nagpupunta sa school yung mga iba. Oo. Kawawa naman yung ano. Oh, yung paa mo namamagana naman. Hindi ito. Talagang ganyan ito. Kasi dahilan ito dito sa hindi dahilan ito dito sa nadurog. Dahita ko. Ito hindi naman. Saan ba yung na-aksidente dyan? Ito. Yan, yung sa kabila. Opo. Kaya ako napagod ako ng kaupong ganon. Ganyan naman ako. Ganyan naman ako. Sandal-sandal lang ako. Minsan, kumakain ako, nakaganon lang ako. Kumakain ako. Hayaan mo, magpapabili ako ng ulam. Ayaw ko ng ulam dyan, anak. Ayaw mo na ng ulam dyan, nanawa ka na. Oo, ayaw ko ng baka. Anak, sana nandito si Boy. Hingiin ko kay Boy na ayan, tabingan ng plastic yan. Kasi pag umulan, basa-basa ako dito, Boy. Usang-basa ka dyan pag umuulan. Eh, sabi nila, lalagyan daw nila yan eh. Sabi ng mga yung anak-anakan mo. Wala man dito. Na-destino ng trabaho, hindi pa umuwi. Eh, sila nana, yung asawa. Yung asawa niya, lagi lang sa palengke. So, walang nag-aalaga sa'yo. Hindi naman nakikialam na sa akin. Ano naman yung matanda rito, kung malaki lang. Alam mo ba, Nay, kung malaki bahay ko, kinuha na lang kita. Ayaw ko rin na. Gusto ko, ganito lang ako. Eh, tingnan mo naman kalagayan mo dito, Nay, oh. Sabi yung may Kahit nagsabi, ulam, wala ka. may nagsabi na panlabahan daw niya yan. Sabi ko, oo. Pag may pera ako, palalabahan ko sa iyo. Lalabahan niya, iniintay lang niya may pera. Wala Ilang ako. araw ka nang hindi na sikaso dito? Araw-araw yan, anak. Araw-araw ba? Simulan, pag wala kami dito, hindi ka nila inasikaso. Kung mayroon sila, kung magluto sila, Pag may pera lang, ikaw inaasikaso dito. hindi. Pag may pera ako, ganado ako mag-utos sa kanila. Tapos, sabi niya, paglalaba kita, sabi ko, wala ako ibigay sa inyo. Wala pa ako. Kung kusa naman nila, Nay, pabayaan mo muna at nagbibigay naman kami sa kanila. Hindi, alam ko na yun, style na yun. Tapos daing ng daing. Wala nga gatas yung anak ko. Wala nga kaming kakainin mamaya o ano. Di pera na naman ng Ayan ang anak. Ayan ang dapat matabingan. Kahit na plastic na lang. Nanay, matanong ko lang, ilang taong ka na ulit? Nakalimutan ko na. 76 76 ka na, ano? Opo.
Mga ganito guys, mga ganitong edad dapat masarap na ano lang ting, patulog-tulog na lang. Oh, awa naman yung matanda oh. Tulog-tulog man lang ako anak na dito kay hindi man ako makakalakad. So ito na yun, oh, 500. So sa akin galing yan na ha. Opo, Si Boy Sardinas, ano na, busy pa kasi. Baka sa susunod na araw, punta kami rito ulit ha. opo. Oo, kasi may ano. Sabihin mo kay Boy, salamat naman na gumaling na tatay niya. Salamat. Lagi kong pinipili din yun. Ngayon, bait naman ni Tatay nanay. ni Boy. Tawag dito na tago mo yung pera mo, baka manakaw na naman. Ano, lalagyan ko dito ng Oo. per debli. Yung mic mo. Nalalaglag yung mic ni nanay. Tago mo mabuti yan ha. Oo. Tatalian ko ng guma. Oo. Talihan mo ng goma. Tatalian ko anak ng guma. Pero ngayon, hindi ka naman nilalagnat. Hindi, wala. Talagang nakaganyan ka lang. Oo, wala man akong problema ko. Hindi ito lang na Yun mo, pati yung kutsyon mo, sobrang dumi. ayun na nga, wala man ako isasapin dito. Dapat, total, sila naman yung kamag-anak mo. Dapat inaasikaso kanila. Wala na. Wala. Kami, ang mission namin yan, kahit pa paano, maabutan ka ng tulong. O ito, pinabahayan ka para hindi ka na nauulanan. Sabi kasi nila, tatakpan daw nila to ng trapal. Ba't hindi nila ginawa? Oo, wala man anak ko tarapal. Wala. Kahit plastic man lang dapat. Ito ganun, no? Kaya kung umulan, basang-basa ako dito. Basang-basa ka. Oo. Basang-basa ako dito. Sabi ko, anong klase naman itong pag-aatik nila. Basa man ako. Kasi ni-request nila yun, i-open daw para presko. Lalagyan daw nila ng trapal. Hindi ko naman nakalain na hindi nila lalagyan yan. Hindi man nilagyan ng trapal. Oo, ano man yung matanda, oh. So, ayan po, bali, si Boy Sardinas kasi talaga ngayon ay, busy. Kasi nga sa kanyang tatay. So, isa rin sana to sa dadalhin namin kay Rapi Tulfo, si nanay. Kaso nga lang talaga, hindi lang po talaga namin kayang ipagsabay-sabay. Sa dami namin tinutulungan. Kaya yung kay tatay, kay Lolo German, yung 72 years old nating German homeless, no, kaya hindi rin ma-actionan agad kasi nga sa daming inaasikaso at tinutulungan namin. So katulad doon ito, kondisyon ni nanay, gusto rin namin itong daling kay Rapi Tulfo. Nga lang, yung oras, syempre may pamilya din si Boy Sardinas. Kung ako lang ho talaga may sariling sasakyan, matagal na ho naming nadala to sila. Kaso nga lang, syempre may mga pamilya. Ako, binata po ako. Si Boy Sardinas, may asawa, may anak. Si Caliso, ganun din. Kaya hindi namin maasikaso masyado. So sana dapat ito, may ikipagtulungan yung pamilya. Katulad yan. Kahit man lang sana malinis-linisan tong bahay ni nanay. Napakalaking bagay na sa amin nun. Kaso sabi niya nga, kapag wala siyang pera, hindi siya nag-uutos or walang nag-aasikaso sa kanya. Paano yan kung hindi ako nakapunta dito ngayon na, hindi wala lalong nag-asikaso sa'yo? Wala. Ayun, ang kanin nga, nakatiwang ko. Kanin niya, puro kanin lang, oh. Oo. Puro kanin lang yan, wala man lang wala man lang ulam. Gulay, kahit gulay man lang, wala. Kasi ba yung 20 pesos na gulay, di ba? O kwek-kwek. May titinda ng kwek-kwek yan. Kahit pa paano, magkaulam ka man lang sana. Ayaw ko yung quick na. Ayaw mo ng kwek-kwek, sawa ka na. Gusto ko lang prito. Prito. Oo. Sabaw, ayaw mo sabaw. Oo, yung gulay. Yun lang ang gusto ko. Kaya kung guys, kami ng Timbutete, mga kakwela, mga kabiyaya, kami kung mayaman lang kami ng mga vlogger, no? At kung wala rin kami masyadong ginagawa,
paglulutuan namin tong mga ganito araw-araw. Kaso hindi naman ako namin magawa bukod nga po sa hirap din kami. Siyempre, At maraming tinutulungan. Pero balang araw magagawa namin yan. No? Aatiran namin sila ng pagkain sa araw-araw. So, Nay, wala ka naman nararamdaman sa katawan mo bukod Wala. lang dyan sa paa mo. Opo, wala. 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 Kaya kung mayroon ng PC dito, talian dyan, makatayo-tayo ako dito. Tatalian ng pise Oo, kakabitan ko para makatayo-tayo. para ako. makatayo-tayo ka. Opo. Oo. Kawawa naman si nanay. Tawag dito. Parang mas sumobra ka pumayat ata ngayon na ya. Parang mas lalo kang pumayat ata ngayon. Kasi matanda na ako, anak. Kaya nga, Hindi balo. dapat kasi na inaasikaso kanila, hindi yung ganyan. Porket wala kang pera, hindi kayo inaasikaso. Oo nga, anak. Kaya mo sila. Kaya nung silbi nila, nakamag-anak kanila, di ba? Hindi. Kaya nga sanabi ko, mabuti pa nga ibang tao. Mabuti pa ibang tao, nakakatulong sa akin. Kagaya niyan, kung may dumaan dyan, kung may pagkain sila, binibigyan ako. Kung yung pera mo, baka manakaw na naman yan, ha? Tatalian ko dito na. Oo, kasi kung nakaraan, nawalan ka ng pera. Oo. Magkano yung nawala sa'yo nung nakaraan? Lahat yun, pati yung bag ko. Wala na yun. Wala na may iba magnanakaw dyan, dito lang din. Dito na, ito lang. Pati bag ko, wala. May nakapagsabi sa akin noon, yung pamangkin mo doon, kung sino nagnakaw ng pera mo, pero ayoko na lang sabihin. No, pero hayaan na natin, hindi naman ikaw magdadala noon sila. Ayun na nga. Ang kalat ng ano mo rito, oh. May time ka ba? Paglalabahan mo nga, ito bukas yung ano ko. Kung nanay, bigyan kitang 100 na ano mo lang, Ng, malinis-linisan sana yan dyan noon, dumi-dumi. Sige, saan ka, Nay? Diyan lang. Saan ka? Sa baba ka din. Alam niya ni Ni Boy Oo. Sardinas. Yan nga rin po pala. dito sa bahay. O nanay, palinis natin kay nanay, oh. Ayaw nila nga, marumi nga ako. Sabi ko, wala naman kasi akong... Yan pati yung kutsun noon, dumi-dumi, oh. Oh, di ba yun yung anak niya, nakanakan niya? Oo, nandyan. Ayun, oh, ayun, oh. Yun ba yun? Ayun, yung nasa kabila. Siya ba yun? Wala Di dyan. ba siya yun? Wala yan dyan. Nandyan. Ha? Ayun, oh, siya yun, di ba? Ayun, oh, nagtatago sa kawayan. Hindi yata siya. Ay, hindi ba siya yun? Sige, oh. Wala dyan yun. Wala ba? Malis po ba? Oo. Inaayos Kaya yung... nagkasa sila niyan, yung mga po mo. Mga apo mo. Apo mo nga. Binigay ko yung bigas na may nagbigay sa akin. Hindi nga ako dinala ng kanin. Dami mo yung kanin mo. Dami niya ang kanin, wala siyang ulam. Binili ko na yan. Doon. Ang daming kanin na nanay, walang ulam. Paano makakakain yan? Kawawa naman. Kuminsan nga ito, nagugulay yan. Binibigyan na. Eh, ayaw na rin naman namin mag-ano. Ayaw na rin naman namin na magbigay sa mga nag-aalaga sa'yo kasi nga, parang minsan kapag namimihasa, tapos parang ganon din naman nangyayari sa'yo eh. Wala rin naman nag-aalaga eh. Ano na ba, pera-pera na ba ngayon talaga? Pag walang pera, walang alaga, ganon? Ay, siguro nga. Eh baka naman pinapagalitan mo sila, Nay. Hindi. Hindi naman, di ba? Hindi ka naman, Hindi di ba? naman ako nagagalit. Nakakawa naman yung matanda. Si Mary Ana! Nasaan? Ay, napo niya yan. Ay, si Kim! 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 Nako. Ayan pa. Sabi, kagagaling lang niya ng school. Oo, galing lang daw ng school. Oo. Eh, paano nung wala kami na? Anong mga kinakain mo? Yun. Pag may nagbigay ng tinapay, Tinapay. tinapay na lang.
Kumasin ako eh. Kawawa naman tong matandang to. Di ba na Ay, nako. Ayan, Senator Rapi Tulfo in action. Wala kami pagkain. Rapi Tulfo, sana matulungan niyo si nanay, mapansin niyo itong video kong ito Wala kami. para matulungan niyo sila. Yan, si nanay Flora na nandito sa gilid ng kalsada nakatira guys. Oh. Ayan o. Yan, nandito yung kanyang bahay. Sana Papabili matulungan tayong niyo siya, ulam. Senator. Papabili na lang tayo ulam. Pabili ka na, Nay. Pabili ka na. Gamitin mo na yan. Oo. Yan, buti nandito si nanay, oh. Pasuyo ka na lang. Nagprito isda ro. Para makakain ka na. Oo, nabilag kita. Bigay niya to. Yan, binigyan ko 500 yan, eh. Ilang isda. Isda nga kainin mo. Dalawa, para ano, tas sabaw. Para hanggang gabi. Wala nilang sa Sige, okay na po yun. Isda na lang muna. Pasuyo na lang, Nay, ha. Salamat. Para makakain na to. Wawa naman. Yan. Nay, try mo. Subukan mo ulit. Manawagan ka kay Rapi Tulfo, kay Senator. Di ba, idol mo yun? Si Senator Rapi Tulfo. O manawagan ka ulit. Baka sakali. Baka mapanood niya na to. Rapi yung Tulfo, tulungan niyo naman ako. Wala naman nakakatulong sa akin dito. Kayo lang ang inaasahan ko. Wala iba. Tulungan niyo naman ako, Rapi Tulfo. Maawa ka naman sa akin. Naluluwa-luwa ka, Nay. Ayaw ko lang Wala pa kami umiyak. pagkain sa bahay kasi ka namin natirahan. Wala pa kami pagkain doon. Wala pa si mama. Saan si mama mo? Nagtinda po. Tinda? Wala pa, hindi pa rin kayo kumakain. Lahat kayo, tanghalian. Maliban po sa mga bata. Wala pa kami pagkain. Hindi kami nakapagtuto. Wala pa si mama eh. Bumili kayo doon ng merienda nyo. Mga bata, ah. Ang mga Bili niya, bata, lahat kayo, ha. Bili niya, tinapay, tsaka soft drinks. Bili kayo doon, sige, ako muna rito kay nanay. Kasi nanay, tutusin, dapat, di ba, sabi namin, dadaling ka namin kay Senator. Sa TV5, sa Wanted sa radyo, sumbungan ng bayan. Kaso nga lang, hindi talaga namin mapaghati-hati yung oras namin. Sobrang Oo, alam ko naman. sobrang busy na eh. Alam ko naman na busy-busy kayo. Kaya pagpasensyahan mo na ha. Alam ko yung hirap. Mag-iwan ako ng pera dun na sa sa kamag-anak mo. Papaigibang kita para makaligo ka. Ano? Wag na. Bakit wag na? Ako na lang magbigay ng maraming mapapaigib sa isasabay ko. May side girl naman itong anak-anakan ko. Pagka kagaya niyan, umiigib yan. Magpapaigib ako, babayaran ko lang sila. So ikaw na lang magbabayad. Oo. Ako na magbigay sa kanila ng pambayad. Sige, yan nyo na. Paigibin ko na lang. Yan nyo na pag nagka-motor na ako, araw-araw o kaya sa alternate, no? Kinabukasan, Sana. pupuntahan kita, kinabukasan, hindi. Kasi Sana. syempre, no, kapag may motor na ako, ipanalangin mo na magka-motor na ako, ha? Opo, sana. Para mapunta-puntahan kita dito. Opo, Para kahit busy si Sardinas, ako yung pupunta sa'yo. opo. Dalang kita rito pagkain. Ang ayaw ko lang dyan, yung kanin dyan sa mamihan. Toy, kami may ramangang walis tingting. Ay, bahay ko. Baka pwede pairam. Walis tingting, tsaka sa ako, walisan natin tong ni nanay. Nanay, wawalisan ko to ha. Ha? Para malinis. Ayoko nang marumi. Ay, malinis naman yan. Hindi, ayun po. Ang daming kalat, oh. Kaya lang, ito, ito, pambugaw ko ng langaw. Oo nga, oh. Presko naman dito. Hindi ka alam, no? Nararamdaman ko naman presko dito. Hindi siya naiinitan. Hindi nga, Naligo ka na ho ba, Nay? pupunas lang. Punas lang. Dapat ligo talaga.
Kasi Para mas lalong lumakas yung katawan mo. malakas ang katawan ko, ano? Oo nga, ang ibig ko sabihin ay, Ito lang ang problema. gusto ng katawan natin na, di ba, katulad ng mga halaman, nanay. Kapag, pag hindi mo nadiligan ng mga halaman, natutuyot, di ba po ba? Oo, natutuyot yung mga halaman pag hindi na, pag hindi na didiligan, ganun din yung katawan natin, nay. Kaya kailangan, pag may, maligo ka, ha, sa umaga. Opo, magpapaigib ako. Kapag may motor na ako dito, ako magpapaligo sa'yo, pupuntahan kita doon maaga. Alam, mga alas 8, puntahan kita, ako magpapaligo sa'yo. Opo, makikita Pag may motor mo na ako, mga buto ko. nakikita ko yung mga buto mo. Ano ko, Oo. Siyempre kami nanay, yung Team Butete, ayaw namin nun nang napapabayaan yung mga matatanda. Kasi nga, unang-una, siyempre gusto namin mapabuti yung kalagayan nyo. Kaya nga nilagyan namin kayo ni Sardinas dito. Kahit ng bahay. Ito pong bahay na to guys, wala akong nag-sponsor niyan. Sariling pera po ni Boy Sardinas sa YouTube yan guys. Kung may nag-sponsor man dyan, kukunti lang, pero lahat po yan sa sahod po ni Sardinas ginastos yan. Umabot din po yan ng halos 10,000. Bago po yung yero niyan guys, hindi luma, lahat kahoy bago. Ito kasi, sabi kasi ng mga anak, i-open para daw presko. Akala namin lalagyan nila ng trapal, hindi naman nila nilagyan. Naku anak, kawawa ako pag umulan. Papalagyan natin yan ngayon ng trapal. Oo, tatabingan na lang yan. Total mahangin naman. Sana naman bago umalis yung anak-anakan mo, nilagyan ng trapal yan. Hindi, pag mayroon dito trapal, marami akong mautusan. Kung may trapal. What? Sabi niya may trapal daw siya. Wala. Kaya na-destinong trabaho yun, hindi na nga umuwi. Wait lang, wawalisan natin yung ni nanay. Pak dyan. Dito na lang na Oo. Wait lang, walisan natin yan Sobrang dumi Sobrang dumi ng higaan mo. Kaya ka nga namin langgaming ka niyan. Nalanggaming ka yan pag dahil plastic yung kutsyon mo, ang dumi-dumi. Hindi ka ba nangangati niyan? Hindi man ako mahiga. Hindi ka kahit na. Papalinisan ko na lang yan pag mamaya pag-alis namin. Magbabayad na lang ako. Opo. Yan na, Nay, kain ka na Salamat. Anong pangalan mo, Nay? Sita. Ikaw yung bumili. Ano pong pangalan nyo? Nisita. Nisita. Saan ka nakatira? Dyan sa ilalim ng tulay? Hindi, dyan lang. Ako nasa ilalim ko lang. Ako nandito sa may bababa. Sa gilid? Okay. Nisita, Villanueva. Nay, kain ka na, Nay. Oo. Kain na. Kain na ikaw. Ay, Kung di pa pala ako dumating, di pa pala itong makakakain to. Minsan nandun, pag minsan pupunta Hindi daw wala daw pagkain yung mga apo niya. Kaya hindi siya nabilhan. Lalo pa, nagtinda pa ng gulay yung nanay nun. Wawa naman. Gusto makaalis kayo na yung tindahan ako, tinda-tinda maliit. Ayun, pag Nay, pakiano na lang Nay, pasuyo na lang. Nay, kain ka na. Sige na. ito. Sige, hayaan mo lang yan. Kain ka na dyan. Sige na, kain ka na dyan. ka na. Pakainin muna natin si nanay. Kawawa talaga itong matandang to. Hunaw ako. Dito na lang. Gutom na gutom, Hunaw ako. May mga gamot ka pa ba, Nay, na maintenance? Hindi naman ako nagagamot. Kaya wala man ako. Vitamins, Nay, vitamins. Vitamins lang ako wala. Wala kang vitamins. Sige, sa susunod na punta ko dito, bilang kita, ha? Opo. Oo, vitamins. Kaya wala man ako naramdaman ko. Hindi itong pilay ko. Yung pilay nyo lang po yung nararamdaman nyo. Opo. Buti na lang, ang lakas ng katawan ni nanay, 76 years old. Pahingin guma dong. Tingin daw guma. Wala ko. Si nanay mo. Ang honoris, anong ginagawa dun? Nagtatrabaho lang po siya. Hindi na dyan. So, dalawa na lang kayo ng kapatid mo natira. Kapag halimbawa,
Pag halimbawa, nagpapaigib si nanay, igiban mo ha. Pag punta ko rito, bibigyan kitang pera. Kapag naguto siya, halimbawa na, igiban mo nga ako, pangligo ko, pang ano ko. Isang timba lang naman, 2, hindi mabigat yun. Oo, Igiban mo igiban sila, niyo ha? ako pag umigib ka para makapaligo ako bukas. Ang dami yun, sita. Merita biglati. Ang dami-dami. Kaya ubusin mo yun, Nay, para ano, wala ka Oo, pang anak. kain. Hindi kaya to. Yan, para ano. Ano yan? Ano na yan? Kawawa naman yung matanda. Kutsara. Kawawa yung matanda. Yan, sila, ano nga po pala, sila Boy Challenge yan, Sardinas. dyan ako maglalagay Andun po ka. sa baba. So, ini-interview si ano, Akin na yan. yung dating trainer ni Pacquiao. Ini-interview po. Yan. Yan, kain na si nanay. Ini-interview po yung dating trainer ni Pacquiao. Isa rin po yun sa dadaling kay Rapi Tulfo. Kay Senator Rapi Tulfo. So, ini-schedule lang namin para maging ayos po yung mga lakad. Kasama niya doon si Calso. Yan, pakisubscribe din po, Calso TV. Yan, kasamaan po namin sa Team Buteti yan. Tabing ng Davao. Yan, Date JP Bentong. Burlasoy TV. Yan. Siyempre yung leader na si Edison TV. Ay shoutout din po sa lahat ng sponsor ng Team Butete. Sila Mami Sharma, sila Mami Marlene, Mami Siren, Ate Siren Sorio. Walang tao. Wala na, yan na, nabilang ko na. Hindi, sa'yo. Sa inyo yung 100. Hoy, sa inyo daw ito eh. Ha? Yun na yan. Wala yung nanay mo. Oo. Kayo na. Oo nga, asan na yung, magkano yan? Wala ka ng pera. Meron po. Magkano? Meron po po 70. Sige na. Ito. Sige na, Nay, sa'yo daw yan. Biligin nyo, sabi ko sa inyo yun, tinapay nyo. Yan, kala ate Charlene Sorio, Ate Rubina, yan, kay Mami Raijo, kay Ate Raijo, yan, kay Mami Sharma, kay Mami Leticia, Mami Miho, yan, yung mga sponsor natin, Ate Bea, sino pa ba? Hindi ko na matandaan yung iba. Mami Tets, yan, Mami Linda, yan, at syempre sa mga solid ko rin, Mami Rena Baher, Ate Para Muhammad Vlog, yan, pakisubscribe po Para Muhammad Vlog, pakisubscribe po ng kanyang YouTube channel. At Ate Loy, yan, syempre sa Team Bubuli, no, mega love shoutout sa lahat, yan, kala Commander Churba, yan, kala Mami Laber, Ate Gladys Tarosa, Ate Jen Estrejo, yung bunso ng Team Bubuli. Siyempre, Oslek Gibara at Claire Gibara TV. No? Claire Gibara TV, Oslek Gibara, yan. Batosay Vlog, pakisubscribe din po. At kung may mga hindi ako nabanggit, pagpasensyaan nyo na. Sa sobrang dami. Sa sobrang dami natin, no? Oo, hindi ko maano-ano yung lahat ng mga kaibigan namin. Kaya si nanay, tamang kain na siya. Ano yung sausawan mo, Nay? Tuyo, anak. Tuyo! Opo. Bakit tuyo? Ano ka, si Lolo Jer? O nga pala, makwento ko lang. Si Lolo Jerman, nung nakaraan, kumano po, kumakain. So, pumunta po ako saglit sa bahay. Pagpunta ko saglit sa bahay, pag uwi ko, nagulat sila, Kuya Batosay, bakit toyo yung inuulam ni Lolo Jerman? May tinolang manok naman kaming niluto. Yun pala, sawa na daw siya sa manok. Oo, ganun kalupit si Lolo Jerman. Toyo, inulam, grabe, ang daming kanin. Ganadong-ganado daw sa kain. O yan, Nay, kain ka ng mabuti dyan, ha? Opo. Oo, huwag kang magpapalipas ng gutom. Masama sa mga matatanda ang nalilipasan ng gutom. Dapat palaging dapat nga yan, Nay, palaging gulay yung mo. Oo nga, wala nga po makapagulay. Ikaw, te, palagi mo bang binibisita dito yan si nanay? Minsan magkasama kami. Minsan magkasama kayo dito. Ano po ba hanap buhay nyo, te? May tindahan ako maliit po. May tinitinda nga, lutong ulam, Hindi, yung lang, sigarilyo. mga yung mga bilihin lang na
So, si nanay. Si nanay, kaano-ano mo naman yung si nanay? Wala, kaibigan na. Kaibigan lang. Kapit-bahay. Binisita niyo siya dito. Ay, napakabuti. Ang pangalan niyo ulit, Nay? Nakalimutan ko. Nanay, bisita Villanueva. Kaya si Sita Villanueva. Salamat sa kahit pa paano binibisita mo dito si Nanay Flora. Yeah, God bless. God bless po sa'yo. Na may pagpalain ka pa. Yan, si Nanay, oh. Ayan, kain ka lang ng kain, Nay, ha. Soft drinks, Nay. Gusto mo? Ayaw ko. Gatas. Gatas. O, sino pwede utusan natin, Toy? May mainit kayo doon. Psst, may mainit kayo. Tubig. Lagay kang tasa, bili ka ng ano. Taon ka mo. Gatas. Huwag masyadong mainit, bantuan mo ng ano, ha. Bantuan mo ng medyo kalahating mainit na tubig, tapos bantuan mong tubig na hindi mainit, ha. Bear Brand, bili kang Bear Brand. Painom natin kay nanay. Yan, painom natin. Kaya Kawawa ka na. naman. Sa gatas. Nay, nagpatimpla na ako ng gatas dun, ha. Ayan. Inumin mo yun, ha. Opo. O, dun sa apo mo, nagpabili ako. Binigyan ko naman ng kahit pa paano 100 yun. Kain ka lang ng kain dyan. Sa gatas. Ha? Masaya ka na. Andyan sa gatas. Kita mo kaya nakarating kami ng hospital nung nakaraan. Pero nakakabilib dito kay Nanay Flora. Nadali siya nung di nakikita. Nakakabilib lang dito kay Nanay Flora. Nanay, nabibilib lang ako sa'yo kahit na may edad ka na po, ang lakas niyo pang kumain, no? Oo. Yung nakakabilib sa kanya kasi ang ganadong-ganado siya kumain. Kahit isda lang yung ulam niya, oh. Yan lang naman paborito niyang isda. Paborito niya po talaga yan, isda. Itong isda, yan laging gusto niya. Dapat na may sabaw. Ay, pag mayroon. Kaya mo na, pag nagkamotor ako, ha? Yung tandaan mo yung sinabi ko, gagawin ko talaga yon. Pag nagluluto ng gulay, Magluluto ako araw-araw sa bahay, tapos dadalang ko kayo dito ang Ito, pagkain. pagka nagugulay, nabigyan naman ako niya ng sabaw. Ate, matanong ko lang, yung matandang pulubi na isa, yung may team, tandaan niyo po ba yon? Yung puro aso yung sa bahay niya daw, sabi. Saan banda yun? Si andyan sa baba. Andyan din sa baba. Nandiyan din mo yun? Tatay Baldo. Hindi, matandang babae. Babae pa kasi si... Yung doon daw sa bahay niya, doon daw, banda Ay, doon. nandyan siya ngayon, no? Hindi siya ngayon? Ibang tindahan dyan. Bakit tawag nga po, pwede ho ba? Kapautos sa mga bata. Ikaw na lang, oh? O yung mga bata. Mga bata kilala yun. Pupuntahan ko siya doon maya-maya. Andiyan siya ngayon? Nandun sa may tindahan, doon siya nakaupo kanina. Sana nandyan ngayon, no? Para kahit pa paano makakausap, matulungan. Hindi rin naliligo yun. Hindi rin naliligo. Yan nga, gusto ko rin. Dapat ang gawin kong vlog, paligo sa inyo. Dapat may dala akong swimming pool. Hindi naliligo. Ay, minsan kaya palikuan niya naman ugang ko, pumupunta rito. Hindi nagbibihis ng damit. Kaya pareho na kaming namamanghe. Ayaw na kayo namamanghi. Asan ba yung mga damit mo, nanay? Wala na. Wala na naman. Ayaw ng damit ko, kinukuso-kusoan ko lang. Wala ka ng mga damit. Ang daming damit namin pinamigay sa inyo. Yan, tapon. Pagligo na itapon. Tapon niyo po ba? Hindi naman. Nandyan sa labahan. Ah, ito. Opo. Labahan po ba yan? Opo. Oh, saan pa? Ito. Ay, dami nga. Naku po. Magkano ba yung binabayad niyo sa pagpapalaba? Kuminsan, 200. 200. Opo. 200 agad, ganyan. Opo. Eh, kanina nga sabi mo kay nanay, 10 piso. Nag-iigip kasi ng tubig. Okay. 10 piso kung yung ilang peraso lang. Ilang peraso Ito lang. lang isang pirasong short. Di ba pwedeng libre, nay? Bagay, sa panahon ngayon, wala nang libre talaga. Totoo naman yan. Ay, mga apo yan, kada utos may bayad yun. Apo yun, apo. Ano, nay? Mga apo niya, kada utos may bayad. Kaya nga daw eh. Kada utos nga doon, may bayad eh. Yan, kain ka lang ng kain dyan. Tubig. Wala kang ano yan, nagpatimpla akong gatas doon. Para masarap yung kain mo. Ay pala, may mineral ka na dyan eh. Oo, para ano. Yan, may mineral ka na. Bigay din ito. Bigay din. Bigay din. Eh, kaya naman hindi ka namin binibigyan ng bigas kasi
Pag binigyan ka namin, iba naman din yung umuubos. Diba? Sabi ko dapat nga may kalansa dito, hindi uling. Hindi, magpapalagay ako ng lupa dito. Lupa, bakit? Para lutuan. Wala, super kalat. Baka masunog naman tong bahay na eh. Hindi. Super kalat pala. Hindi, super kalan, mahal din na nanay. 1,000, ang mahal lang Hindi super na kalan. to. Ayaw ko ng super kalat. Lupa lang ilagay dito. Diyan sa may pinto-pinto. Uupo lang man ako dito. Makapal. Lupa lang na lupa. Tapos lalagyan ng 2 bakal. Tapos kahoy, uling, ganon. Uling lang. Uling lang, oo. Wawa naman tong matandang to. Delikado tayong bahay. Hindi. Yan, kain ka lang ng kain yan. Kahit na ano, kahoy. Kahit na kahoy. Mm-mm. Sige, mo, kapag na-free kami nagagawa. Kapag nabakante kami ni Boy Sardinas, kami na yung gagawa. Yan, kain ka lang ng kain dyan. Nanay, ano yung, ba't nandun yung pera mo? Manakaw yan, ha? Hindi, mamaya. Tabi mo yan. Sige, mamaya, sige, sige. Labi akong guma dito yan. Sige, Nay. Tago mo, siksik ko pa. Sige, Nay, hindi na rin ako magtatagal, no? Oo. At least kahit pa paano, naabutan kita ng tulong dyan, kahit pa Sabihin paano. mo kay Boy. Salamat kay gumaling na tatay mo. Yan, Boy Sardinas, tol. Boy. Maraming salamat. Yan mo, Nay, pag pinalad tayo at magkamotor ako, Oo. bibisita kita rito araw-araw, ha? Opo. Oo. Ayan guys, si Nanay Flora. Yan po, pakishare po itong video na to, lalo-lalo na sa Facebook. At paki-mention si Senator Rapi Tulfo. Rapi Tulfo, yan. Rapi Tulfo in action, wanted sa radyo, Sumbungan ng Bayan, TV5. KMJS, kung sino man pwedeng tumulong. Yan, nandiyan po sa description yung aking Gcash at rekta naman po makakarating yan kay Nanay Flora. Siyempre kami po yung mga small YouTuber pa lamang. Hindi po kami katulad ng ibang charity vlogger na hindi kami katulad ni Senator Rapi Tulfo na kayang ano. Ito na pala. Ito sa'yo na to. May gatas mo. Ito na yung gatas mo. Yan. Ubusin mo Nako. yan. Dami-dami yan. Hati tayo. Hindi ko maubusin. Hati tayo. Hatiin mo daw, hindi niya daw mauubos. Hati tayo, Bea. Hatiin mo daw. Sige, sige daw, Nay, mamaya. Opo. Maraming salamat sa inyo. ni Sige, sige, Kuya. Nay. Hanggat may pangtulong kami, tutulong kami, Nay. Opo. Kahit man lang maliit lang yung naibibigay namin, alam mo namin na napakahalaga sa inyo. Tagay na yan. So, yun. Kaya mga kabiyaya, maraming salamat sa suporta. Sana paki-share po itong video na to. At huwag kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel. Yan, shoutout po sa buong Team Butete. Nasa description po ang mga link ng Team Butete. Yan, maraming salamat. Nanay Flor, babay na po. Babay ka na. Bye. Yan, bye-bye. Boy, ingat. Salamat na gumaling na ang tatay mo. Oh.